I'm a fucking phenomenon. You see what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. A few moments later. Yan ang natanggal. Ay, sa loob. Diba? Kaya pag nakakabit, Pero kahit alugin mo ngayon, alug mo siya. hindi mainit. May aligam-gam na lang. Hindi mo kami tubig. Yan sa loob, no? Diba? Oo. Yun nga.